Oh, imulo. Ano ba yan? Paulay. Paulay na. Ako talaga marahi ka. Magdadali-dali. Imarot. Kain na naman. Kain mo na daw. Ayaw nyo, yung ulam ni Talip to. Kain po. Sige, gawa. Ang mga ni. Ayan po at panibagong vlog na naman. At mag-asintada na dito. Yung binuhusan. Kauna-una ang asintada. Unang asintada. Dinira na. Paring Jung ang nag-video. Pero Kuya Arnel ang nagdala. Kuya Jewel ang nag-layout. Kuya Puloy ang nagsukat. Ha? Ay, amo. Mabros. Hindi ka lang naman mga tagal-tagal. Hindi na putangan ako. Nakakatama na. Sabi man loob. Okay. Yan na po si Jong. Oh, ako Ang na po sipag talaga nito. Hindi, pag patungan dyan sa kahoy. Ako na po ang mag-asintada. Oo. Yung marang-marang na tuyo muna. Di pagtubigan na. Bayang na pagtubigi. Suksok sa diya. Yan mo daw tuyo. Tuyo. Pag walang tuyo, yung dilis. Oo. Kung walang dilis, tinapa. Oh, paso. Binasa na po. Ay, sorry. Butangan mo. Inanatag mo. Asa din, anak? Huwag na, anak. Hindi na apin ang tatako. Pinan mo. Hindi. Sana babasahan. Oop. Bye! Butan mo ko da. Iba, pabutan niya. Pabutan mo kasi. Op, suod ko na ko ng halo. Halo na. Yung may basa na. Okay na? Opo. Sako. Nasa busot. Bata talaga. Lasaw ah. Nag-iinit na po si Pino. Tungan. Tungan. Ano yun? Sa halo. Ay, halo na. Oh, ma.
Uy. Yep. Uy, boy. Ano black? Ina po, ang tulong ng bayanihan. Malong amak ka. Amak ka muna. Bro, basta mara-mara. Tubo kong basa. Yun o. Yung tuyo. Tuyo daw. Tuyo daw. Pag muubusin mo na haluin. Yung tuyo. Uy, nabay sa lagan. Yung tuyo. Sabi mo na to. Sabi. Mga dalawang balde. Na tuyo. Tuyo. Dalawang kinita na. Ang tinapa. Hindi mo ako sa dalawang balde. Hmm. Tuyo palo. Hindi mo inaabot. Marami talaga. Estipot, estipot. Pwede muna. Sipot. Maghintay ka na. Dubla. Yusan. Tabi. Hindi takot na yun. Buwan ka. Tralala. Halo. Ini baga. Kawi. Tabulan. Pako. Pako. Bisuko. Gintong gaya dito. Pa-injection ka kagad. Bisuko. Bakal yung pa ah. Kung ayaw mo pa-injection, si mismo injectionan mo. Oh, imulo. Ano ba yan? Wala ka. Unay na. Ako talaga kira. Maray ka. Nagdadali-dali. Imarot ay. Ba't baga manawanan mo kami sa amat? Ilugid ko ang tumayo. Oh, saglit, saglit. Relax, kalma. Kasi nagsasalita sa kabidyo. Sa pipi lang. Pinatay ko nga kasi nagsalita ako ng magandang salita. Kuya Arnel. Ito, buhay na naman. Amo na. Basta po Tatay Carlos ang videograph. Dahil daming i-editin. Ano blocks? Hello, vlogs.
Sige. Sakto. Bakit mali ang pagkuha mo? Ha? Pag naghingi ng hollow block, dito ka kumuha, ibigay mo sa kanya. Balit-balit. Para mabilis. Eh, kapatong niya, ikunin mo, ibigay mo sa kanya para ipatong doon sa dulo. Itasan natin to. Ano, biga? Bigla na may makatok. Oo. Isa, dalawa, tatlo, Bigla na may makatok. anim, pito, walo. Maka-break time, bubong. Siyam pala. Ha? Lagyan na ng bintana. Oo, amo. Siyam na patong pala hilera eh. Halo, haluin, lalagyan. Kusang mo na, tao naglulubog. Okay na. Pinasa na dyan sa damit mo. Yung pintong nga eh. Tigpupuno, ginawang punasan. So, pantalon. Kuha mo na. Kasap sawad. Pwede mo na. Ugas kamay tayo. Sabi tayo. Ano, magbabay na ako? Mamaya pag alis mo. Nasa bus ka na. Unog-unog. Pag nasa bus ka na, magbabay. Dalhin mo yung isang GoPro ko para may balik tayo para puntang Maynila. Pwede mamaga. Ano tayo? Ayan, salamat sa videographer natin. Tatay na sutil. Mga ngurang. Sutil na gurang. Ulan eh, may ano, wala na yan eh. Wala nilang sumuko. Ayan po unang asintada dito sa bahay ni Crystalline. Yan. Oo, pwede mo yung magawa dito. Papatong kaya tayo. Pinapano mo na. Pinapatigas muna. Pinapatigas mo na. At yan yung team. Ay. Yan si Kuya Jewel. Kapalipalawan. Dia, itapin nyo dia. Halo pa na di. Balik tayo sa putikan. At yun, hindi pa nadala yung buta. Oh, pwede na, saksak. Nagkabiglaan. Yan bakal. Patungan na natin no? Bago magkaon. Ha? Pagkatapos.
Yung Kuya Bobby nag-aayos sa si Dugong. Kain na naman. Kain mo na daw. Ayaw nyo, yung ulam ni Talip to. Ayan, break time. Kain na naman daw. Anong oras ka tayo sasakay tayo? Mamayang hapon? Alis ka na mamaya tayo. Ayan po, break time. Pinula. Sa mga ulan na panahon. Ay. Kain. Kain po. Sige, gawa-gawa. Ang mga ni. Sili na walang hanghang. Ayan po, tapos na yung break time bago kami makakain. At wali, ubusin lang po itong ano, yung halo, tapos yung halo blocks, bali, papatungan lang. Tapos uwian na po. Ayan, Kuya Arnel, tsaka si Kuya Joel ang bumibira. Kuya Bobby nandyan. Talip ko ayaw. Tari po. Atras na tayo, wala namang pisto. Lakpan mo na dyan, Koji. Ano black pa, Jay? Yung ano, Black? Dalawa. Ba't mo na lang? Kuya Johnny Black ka din. Tibay talaga. Bukuyin ko, santo ka na to. Aray ko. Kuya. Sinapsan mo yan dyan. Ulog ka niya ako sa kukulo. Kasi nga po ate. Kapon bag ah. Kuya na Johnny Black ka din. Apa na kaya din natin? Kapag kagigit ka din. Sino? Hindi ko malaw. Ano muna? Di ka naman inuutosan pa? Busog ka eh. Ma-appendix ka eh. Relax ka lang muna. Kaya pauwi na rin naman tayo eh. Ayun po, tapos na. Tapos na rin yung halo, nandyan sila. Ha? Papainom daw sa tilo. Oh, birthday niya? Lupit. Happy birthday, Lo! Yan, tapos na. Tapos na. At dyan na po yung nagtatapos yung vlog. At syempre, I love you all. To all viewers, I love you. Amo. Bye-bye! Mwah!